So isang mapagpalang araw po sa ating lahat. At as you can see mga farmers, ay nandito tayo sa isang taniman ng kalabasa. This, makikita mo na po natin sa screen na kakatanim pa lang po ito. So napakaswerte po natin ang iyong araw kasi makakasama natin ngayon yung nagtanim nitong ating kalabasa. So sir, pwede po ba kayo magpakilala? May nga po naman, may nga daw sir. May nga po. Ako galing si Ronnie tayo ah. Ronnie. Nataga Alimbo, Baybay. Okay. So nickname tayo sir? Pwede may nga tawagon nila ko si Nuno ah. Okay. So nung Nuno, unang tanong natin na unang tanong ng mga farmers natin, ano po bang variety nitong ating tanim na kalabasa? Suprema rin sir, Ipuan. Suprema Ipuan ng East Westage. Mm. So nung Nuno, pwede po ba tayong lumapit dito mismo sa ano, dito sa ating kalabasa? Wagid lahat ng puno. Ayan. Bali itong tanim natin sir, mga ilang araw na po ba ito? Nagsimula po sir sa pagtanim February 3. February 3. So ilang araw na po ngayon? February 22. So bali 19 days na po itong tanim natin na kalabasa. So ang tanong po ng mga farmers natin sir, nung Nuno, paano mo ba inalagaan, paano mo ba ang management itong kalabasa? Madali ba itong alagaan o mahirap? Ano po, paano po ba italagaan sa anong Nuno? Una, ginarado ko rin sir. So inararo muna. Tapos itarado, siyempre iras. Lagyan natin ng kama. Tapos bago ako tumanim. So after mo na araruhin, nilagyan nitong iras kung tawagin dito sa atin or parang kanal. Oh. Then bago ka tumanim dito sa gitna ng itong kalabasa. So nakapag-abono na po ba tayo dito nung Nuno? Pero pag mga nagtanim ako ng trees. Nung tree mo itinanim, mga ilang araw po tayo nang nag-unang abono? Nag-abono ako ng 15. Yung nilagay ko February 15. February 15 po kayo ng unang abono. Ilang days po 'yon? So bali 12 days. Pagkatanim, ano ba 'to? Transplanted or direct seeding o direct ano lang, direct na tanim? Direct. O direct seeding lang. So tinanim niya po mga ka-farmers ng tree. And then nag-unang abono niya ay nung 15. So after 12 days first abono, ano po bang abono ng ano? Ano po bang abono yung ginamit natin? Urea. Urea. So gaano karami po yung ginamit nating urea nung Nuno? Siyempre pag maliit pa lang, konti lang muna para hindi masyado mamatay. Pag nagsobra kasi mamamatay yan. Bali ka konti, ano gaano po karami? Meron po ba kayong sukat doon kung kaano ano gaano karami yung ano yung nilagay nating abono? Lang, yung nilalagay ko mga 10 kuwan lang. Sampung butil ng urea. Oh, so ganun lang pala ka ano, katipid, matipid pala itong kalabasa nung Nuno. Tapos pag 4 days lagay naman ulit. So, okay ulit tayo pag after 12 days urea, yung kakaunti lang side dressing, yung kung tawagin natin o yung hindi tinunaw. O side dressing yung ginamit ni nung Nuno na pagtatanim, pag-abono I mean, linagay sa gilid ng kalabasa. And then after 3 days ulit. Oh. Nag-abono ko ulit. Konti lang rin anong ginamit natin abono? Ganun pa rin yung urea pa rin. So after 3 days pagkatapos noon. Tapos mga 5 days ulit. Nag-mix na ako ng triple 14. So after 5 days ulit nagmix na tayo ng triple 14 tsaka urea. Gaano karami po nung Nuno yung ano ginamit natin doon? Yung urea nasa 2 kilo, yung triple nasa 3.
So, 2 kilo ng urea at saka 3 kilo ng triple 14. So, gaano po karami yung nilagay natin sa ano? Sa puno? Mga 2 kutsara. 2 kutsara. So, bali, for example, ito nung nuno. Ito yung tanim natin. Bali, ito yung tanim natin. Saan po banda tayo maglalagay ng ano? Upo po tayo. Saan po tayo banda maglalagay ng abono? Dito lang, sir. Dito. Pag ganun lang. Ah, paikot. Paikot siya. Kasi yung gamot, di mo naman makikita. Mm-hmm. Di mo, para kung alimbawa, nandito yung kwan. Siyempre, makuha naman yun. So, bali ko, kung ito yung tanim, pinapaikotan lang natin ng abono. So, side dress pa rin. Hindi tayo ano yung katulad ng iba ginagawa ng ibang farmers na tinutunaw, wala tayong ganun na ginawa pa. Wala. Oh, side dressing lang po mga farmers yung ginawa ni nung nuno. So kasi kung si naman in fairness, maganda yung bulas ng kalabasa, maganda yung mga dahon niya. So green na green naman. So next natin na ano, nung nuno, ano pa yung next natin na pag-alab, meron pa ba? Mayroon na. Kung sakaling mayroong mga kwan, yung insekto. So yun, insekto. So tungo tayo sa insekto mga farmers. Ano po bang ano, mga karaniwang insekto na makita natin sa kalabasa? Yung ang tawag niya no, lulu yung kwan eh. Uod. Ano tawag niya? So bali yung mga nakikita pa lang daw ni Nung Nuno dito mga farmers na insekto ay yung cutworm tsaka army worm. O ano pa mga Nung Nuno? Ano pa yung mga ano, yung mga insekto na pwedeng dumapo dito sa ating ano kalabasa? Beetle? Yung lady beetle. Okay, yun yung sa ibang mga farmers natin, yun yung din yung mga ano karaniwang umatake sa mga gulayan nila. Yung kulay orange yun, Nung Nuno. Okay. So, paano yung mga management natin? As for now, nakapag-spray na po ba tayo? Hindi pa. Wala mo akong nakikita ng kwan. So, ano pa talaga yung proper na management natin para bakit hanggang ngayon ay wala pa tayong nakitang insekto? Siyempre, monitor mo rin. Pag, alam, yun talaga yung monitoring talaga. Hapon. So, umaga pa lang, nandito ka na sa ano, sa gulayan mo. Then, pagka hapon, dito rin. Pag medyo hindi na mainit yung ano panahon. Alam mo, pag may nakita kang umatake sa tanim mo, mag-apply ka ng pa. Apply na ng insecticide. Like ng mga lanit. So yun yung mga ano niyo dito, yung mga practices niyo dito. So bukod sa lanit, ano pa yung mga ibang ginagamit dito sa gulayan mga nung-nuno na ano, na pang spray sa insecticide, yung pang insekto? Scorpio. Okay. Ang tanong ng mga farmers natin nung nuno, may kita po ba sa ano, paggugulay? Depende. Pag ganda yung pal, pag hindi tinamaan ng masamang kwa, okay rin naman. Panahon. So nakadepende rin yung ano sa ano natin dito. Tawag dito. Sa panahon, kung matamaan ng bagyo, medyo lugi. Pero pag hindi naman, may kita naman talaga nung nuno. So, gaano na po ba tayo katagal na nagtatanim nito? Ano? Mga 3 years pa lang siguro, sir. 3 years pa lang. Sa 3 years na yan, may mga panahon ba na kumita naman tayo? Minsan, meron. Minsan, sakto naman. So, anong karaniwang nagiging problema ng mga farmers natin? Bakit hindi sila kumikita? Ano yung nagiging problema? Bakit ganun nangyayari na hindi kumikita? Halimbawa, ano pa yung mga dahilan? Halimbawa, tinamaan ka ng baha. Baha. Tapos yung malakas na kwan. Halimbawa, tagtuyot. Yung masyadong taginit. So, talagang... So dito ba sa area natin, sir, wala bang ano, irrigation ano? Wala. So itong area niya mga farmers ay rainfed pala itong area niya. So yung tawag dito, yung pinagkukunan lang talaga ng tubig ay tubig, ulan. Yun lang yung pinagkukunan natin ng tubig.
But for now mga ka-farmers, nakikita nyo naman tong ano. So, babalikan natin to sinong nuno pag ano. Bubunga na talaga. So ayan, makikita nyo mga ka-farmers. So far, napakaganda ng tanim niya. Ayan. So ang tanong pa nung nuno ng mga ka-farmers natin, gaano ba katagal bago ito mamunga itong ano, kalabasa natin? Magsimula yung mamulang crop, mga 55 to 60. 55 days to 60 days. So mag-start na siya mamulaklak. So mga ilang days pa bago pa tayo maka-first harvest? Mga 90 days. So makapag-harvest na tayo ng 90 days. So right now is February 25. So makapag-harvest tayo by May. Mga May. So ayun, maraming salamat nung nuno. Sa pagpaunlak dito sa ano sa ating munting channel. So medyo mahihain po mga ka-farmers si Nung Nuno. So, ayaw na bang humarap sa ating camera, pero maraming salamat sa technology na binahagi mo sa amin sa mga taga-subaybay natin dito sa ating munting channel. Hopefully ay gumanda pa itong kalabasa natin. Then babalikan natin mga ka-farmers. So pag start ng bumunga itong kalabasa, babalikan natin si Nung Nuno at titingnan natin kung gaano ba kaganda itong bunga ng Bella F1. So Suprema yan, sir. Suprema pala. Suprema F1. Nagkamali si Mr. Farmer. So ito ay Suprema F1 ng East Wisage. So East Wisage, baka naman, no? So maraming salamat po sa walang sawang pagsubaybay dito sa ating munting channel. Sa walang ano, sawang pag-aabang sa mga ina-upload nating videos. And of course, don't forget to subscribe po. And pakihit na lang rin yung ano, notification bell para updated kayo lagi sa aming YouTube videos. And then paki-like and share para mas marami pa tayong ma-motivate or maturuan ng mga gustong magtanim o magulay o kung ano man mag-alaga ng ano ng tao dito ng hayop or anumang makabuluhan na ina-upload natin dito sa ating YouTube videos. So maraming salamat po and happy farming po mga ka-farmers.